kabusing. Hello, Hello dyan. Meron kaming bagong recipe pero hindi ako yung magluto. Ito na naman yung magluto, si Kabusing Jed. Ako, chef ako ngayon. Pandesal para bukas. Breakfast. Ito na pala ang ingredients natin mga kabusing. 3½ cup all-purpose flour. 1/4 teaspoon salt. And then 3 tablespoon sugar. 2 tablespoon unsalted butter. 1 tablespoon yeast. 1 cup milk. And then 1/4 cup water. And then breadcrumbs. Step 1 tayo mga kabusing. I-mix natin ang salt. And then flour. Haluin lang natin to mga kabusing. Ito kabusing. Hahaluin natin yung natirang ingredients except sa yeast. Okay? Haluin lang natin, lagay dito. Milk, water, sugar, and then butter. Step 3 na tayo kabusing. Iinitin lang natin. Tutunawin lang natin ang butter. Tutunawin na natin to mga kabusing. Pero huwag niyong aabutin sa pagkulo. Wow, sarap niyan ba? Oh, mga kabusing, tunawin lang daw yung butter. Ito na kabusing. Na tunaw na yung butter. So, papalamigin na lang muna natin to. Tapos, pag lumamig na, ilagay na natin yung yeast. Step 4 na tayo kabusing. Ihalo lang natin tong yeast. After mahalo, mga kabusing, iba na natin ng mga 5 minutes. Hello kabusing, step 5 na tayo. Kanina, tinignan natin to. Pag may nakita kayong bubbles na, meaning active na yung yeast niyan. So,
hahaluin natin dito sa flour natin. Haluin lang natin, kabusing. Hanggang sa magpantay ang halo natin. Ang harina, kabusing. Tapos mamasahin na natin. Masahin lang natin, kabusing, hanggang maging smooth na ang dough. Away with me, come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Step 6 na tayo, kabusing. Lagyan natin to ng oil. Konti lang. Tapos, ilalagay na natin tong dough. Takpan ng towel. Tapos, iwanan natin hanggang dumuble yung size niya. Update muna natin, mga kabusing, kung nagdoble na bang size niya. Ayun, oh. Nagdoble na nga. Hindi na katulad ng dati, kanina. Wow. Yummy.
Hello, kabosing! Update natin yung ginawa natin kanina na pandesal. Kanina hindi ko na lang binidyo, pero iniiwa-iwa na natin, niroll ko na. Tapos nilagyan na natin ng breadcrumbs. Alright, ito, pakita natin. Ito na daw mga kabosing, yung finished product. Isa-sain lang to sa oven natin. So, maghintay muna tayo ng mga 5 minutes bago natin isa lang sa oven. Hello, kabosing! Ito na no, nakalipas na yung 5 minutes. So, lulutuin na natin to. Salang na natin. Pagkatapos, maghintay tayo ng 20 minutes. Tapos i-check natin. Maghintay daw tayo mga kabosing. Mga kabosing, i-update daw niya yung luto niyang pandesal. Ano na? Huli ka, mga kabusing. Tingnan nyo, 5 minutes pa lang. Wow! Pero, alsa na yung pandesal natin. Wow, yummy! After 20 minutes, mga kabusing, tingnan natin. Luto na to. Wow, luto na talaga. Aywa. Chip. Sa mga mag-order dyan, Ito na ang finished product. finished product po. Tingnan nyo. Mga kabosing, ito na ang finished product na ginawa ni kabosing. Ito. Ang pandesal. Tikman natin. Yummy talaga, Kabosing. yummy. Sarap. Kung nagustuhan nyo mga kabosing, i-subscribe nyo kami. Bye-bye.